Gusto ko lang i-clarify na this show is not NVIDIA Tuesday. It's Techno Tuesday! Oh, nasa finals na idol natin, oh. Last week Thursday, NVIDIA released The Kraken. Este, the Big Ferocious GPU or VF GPU, the RTX 3090. Na minamarket nila as the gaming GPU you need for 8K gaming. Pero sinabi din nila na 10 to 15 faster lang ito sa RTX 3080 in 4K. Sinagay din nila dito yung compute benchmarks comparing it to the Titan RTX. And as you can see, up to 50% faster nga. Ganyan din mag-advertise yung mga ISP natin dito sa Pinas eh. Up to. Joking aside, lumalabas na talagang pang-professionals ito rather than just a gamer. Unless, gamer ka na walang problema sa pera. So, uulitin, para iwas disappointment sa stocks, humingi na agad sila ng paumanhin dahil limited stocks lang ulit ang mapoprovide nila. Oh, nag-feature sorry na sila. Alam na nila yung kanilang pagkukulang. Sa tingin nyo, okay ba na deal ang RTX 3090? Knowing its performance and over 50% yung price difference niya compared sa RTX 3080. Comment your thoughts below. Comment your thoughts below. Para sa ating magagaling maghintay at pasensyoso, tuloy-tuloy lang natin to dahil meron na tayong leaks patungkol sa RTX 3060 Ti. Di lang pala RTX 3070 ang inaabangan natin dun. Dahil dito sa leak ladder diagram ng Galax, makikita natin yung mga upcoming graphics cards na parang nakamatch up sa RTX 20 series performance. Halata naman eh, di ba? Kung ganun nga, grabe tong 3080 na may 20 gigs VRAM oh. 3090 killer yan. Maniba na lang kung kailangan mo ng NB-Link SLI. Yung RTX 3060 naman ay almost ka-level ng 2080 Super. At yung unnamed na PG-142 SKU0, kamisado ko yun, ay ka-level ng Titan RTX. Allegedly, ayan siguro yung 3070 Super or Ti na ipangre-rebat nila sa October launch ng AMD Big Navi graphics cards. Speaking of Big Navi, yung dating lumabas sa Linux patch na may codename na Sienna Cichlid is indeed the Navi 21 GPU. Kakaiba talaga yung mga naming schemes na ginagamit ng developer, no? Parang nanay-tatay ko lang. Jonic. What? Marinig ng tatay yung nanay niya. Yung Navi 22 naman is Navy Flounder at sa Navi 23 ay Dim Grey Cape Fish, which is sa tingin ko yung mainstream graphics card nila. And apparently, ito yung 69, 68, 67, 66 at 6500 RDNA 2.0 cards. And for our information, announcement lang ang magaganap sa October 28, wala pang exact date sa actual product launch. Tingin mo ulit, kaya bang tapatan ng RX 6900 or XT pa yan ang RTX 3080? Comment down below na naman. Pasigaw kay Jerry Win Maniego para sa tanong niya kung kailan ba ang release ng RTX 3060 at 3050. Actually, hindi ako sigurado kung isasabay nila yung 3060 sa October release ng 3070. Since may supply issues pa sila sa recent launches nila. E di pwedeng ganun ulit yung gawin nila. Paasa launch, sobrang hype, tapos wala namang stocks. Pero safe to say na next year, pwede natin sabihin na next year na i-release yung 3060, especially yung RTX 3050, kung meron mang RTX 3050. So that's it for this week's episode. Come back again on Tuesday, every Tuesday, Techno Tuesday, kung saan mo makukuha ang weekly dose mo ng tech news goodness. Like, dislike, I don't care! Thank you and GG! Katakpo Tuesday! Natay tako para tayo dito.